Ayan, hello mga Carfix. Ayan, sa araw na ito atin naman ay magpalit ng clutch lining ng SIM 125 mga Carfix. Ayan, abangan niyo. Ayan, baklasin natin yung kanyang crankcase cover na sa kanyang clutch lining. Ayan, baklasin natin mga Carfix. Ayan, samahan ninyo. Sukat pala ng ball na ito mga Carfix ay 8mm yan bolt. Ayan, gamitan nyo lang yung kanyang T-wrench. Ayan, paikot lang yan mga Carfix. Ayan. Ayan, maraming salamat pala yung nag-subscribe sa ating YouTube channel. Ayan mga Carfix, maraming salamat sa inyo at nag-like at nag-follow sa ating FB page. Ayan, maraming salamat sa inyo mga ka-RFIX. Ayan, ito pala yung mga ka-RFIX. Ayan, tapos natin backlash yung kanyang bolt. Gamitan ninyo ng rubber mallet mga ka-RFIX para hindi mabasag yung ating crankcase cover. Ayan, baklas pukpukin nyo lang yung konti. Ayan, at hatakin ng konti yung kanyang cover para mabaklas natin. Ayan, pukpukin nyo lang konti para umuga. Ayan mga Carfix. Sabi ng may-ari nito mga Carfix, hindi pa naman slide daw yung kanyang lining pero gusto niya daw palitan ng bago para daw maging refresh yung kanyang clutch lining. Ayan mga Carfix, ayan, nabaklas na natin yung kanyang cover. Ayan, palabas niya, dandahanin nyo lang, hugot yan mga Carfix. Ayan, nabaklas na natin. Ayan, next natin mga Carfix yung kanyang rotor sa kanyang oil pump. Ayan, mga Carfix. Ayan, huwag nyo gamitan ito ng yung kanyang Phillips screw lang to mga Carfix, tatlong tornilyo. Huwag nyo pukpukin ito ng impact, baka mabasag yan mga Carfix at sasakit yung ulo ninyo. Ayan, gamitan lang yun ninyo ng kanyang screwdriver tapos yung matulis. Ayan, para sa kanyang ginagawa ko yan mga Carfix. Ayan, nakita ninyo, bala ng impact. Ayan, tapos medyo pukpok lang konti, tapos ikutin lang siya, pero huwag nyo gamitan ng impact kasi pag malakas yan mga Carfix, mabasag ninyo yan mga Carfix. Ayan mga Carfix, ayan, mabaklas na natin. Ayan, naluwag na yung tatlong tornilyo. Ayan, baklasin natin mga Carfix.
nabaklas na natin yung cover ng kanyang rotor. Ayan, next natin mga Carfix. Gumamit tayo ng castle range. Ayan mga Carfix. Ayan, hindi nyo pwede mabaklas yan pag hindi kayo gumamit ng castle range mga Carfix. At gagamit kayo ng impact range para mabaklas yan mga Carfix. Ayan mga Carfix, ayan, binabaklas na natin at gamitan na yan. Tanggal na siya mga Carfix. Ganun lang siya kadali mga Carfix. Pag gumamit kayo ng tamang tools dyan, huwag nyong silisilin yan mga Carfix, baka mabasag. Ayan, dandaan nyo natin mga Carfix. Ayan, tanggalan natin yung kanyang sa rotor pump niya mga Carfix. Ayan, next natin, baklasin na natin dito sa isang castle nut din dito sa ating clutch line. Ayan, gamitan ninyo mga Carfix ng impact drive at saka castle nut. Hindi nyo pala matanggal yan mga Carfix. Naka ano pala yan, pasensya mga Carfix hindi pala castle nut dyan sa loob nyan. Bali tanggalin muna natin to ng 10mm mga Carfix yung kanyang spring para matanggal natin yung kanyang silak tawag nila dyan sa loob nyan. Pwede rin kayo gumamit ng snap ring tools para matanggal. Tanggalin natin to mga Carfix yung 8mm bolt. Ayan, natanggal na natin mga Carfix. Ayan, next natin yung kanyang clutch spring. Natanggalan natin yung spring, isunod natin yung kanyang silak mga Carfix. Ayan, sikwatin nyo na lang ng maliit na screwdriver yan mga Carfix. Ayan, backlash na yan. Ayan, diba? Nabacklash na mga Carfix. Ayan, natin hugutin yung kanyang clutch hub. Ayan, natanggal na natin mga Carfix. Ayan, palitan na natin. Ayan. Ayan mga Carfix. Ayan, binaklas ko na. Ayan, pasensya na mga Carfix, hindi ko na pinakita sa video kung paano magbalik, pero ganyan din siya pagbalik mga Carfix. Ayan, ganyan lang siya. Kung anong pagbaklas nyo, ganun siya pagbalik. Diba mga Carfix? At least may idea kayo mga Carfix paano magbaklas ng clutch lining ng SIM 125. Ayan, maraming salamat sa inyo sa pagsubaybay sa ating maikling video. At yung hindi pa naka-subscribe sa ating YouTube channel, ayan, mag-subscribe na kayo mga Carfix at mag-follow sa FB page natin, RFIXM. Ayan, maraming salamat sa inyo mga Carfix at God bless sa inyong lahat.